Hello guys again. This is my third ever vlog kasi I have work on Tuesday until Saturday. So kailangan ko makapag-vlog at least twice or thrice in a day. So ngayon, ang gagawin kong vlog, by the way, my name is Jhen Ordioso, your vlogs for makeup ideas for today's vlog. Ayan, kung please don't forget to subscribe my channel and click the like notification bell as well para sa ganoon ma-notify kayo for all the vlogs I have done in YouTube. Ayan nga guys. So, ang aking vlog for today's is magbibigay lang ako ng simple shares, simple tips for my makeup na ginagamit. So, let's start guys. Let's start. Na nga guys, first na ginagamit ko is the primer. So, meron kasi akong two types ng primer na nabili from Sales Lady and from Beauty Glaze. So, I like to show this one guys. Wait lang. So, this is from the Beauty Glaze guys na nabili ko. Ang bango niya. Alam mo, parang may pabango ito parang yung anong tawag? Parang may coco kemer. Ganun. Basta may coco kemer. Ganun. So, ito siya. Ang laki niya guys. This is, ayan, basta di ko alam. Ilagay ko na lang dito sa description yung mga kung yung mga yung mga sa description box itong item na to guys para may direct na kayo ma-direct na kayo guys sa Shopee. Ayan, sa Shopee ko siya nabili. I don't know, it's 130 or 139. Ayan siya guys. And the other one, so ayan nga guys, this is from the Beauty Glaze. Ayan, primer. Ito yung ginagamit na base sa inyong mukha. Lalo na pag may mga pores kayo, mga pimples na yan. Ito yung ginagamit ko, the Beauty Glaze, and this is the Sales Lady guys na nabili ko. Ang liit compared to this one. Ayan, oh, diba? Pero ito ginagamit ko always sa mga look na yan, mga coloring look, rainbow look. So ayan, pero ito first use ko lang siya kanina kasi kaka-order ko lang siya from Beauty Glaze. So ito, primer. Ang primer guys ha, optional siya, optional. Especially lang sa mga pag okay yung mukha nyo, pag maganda na siya, makinis, you can never use the primer. You can use your moisturizer, yung mga ginagamit nyo sa inyong mukha. Katulad nito, so mapakita ko sa inyo, ito kasi yung ginagamit ko sa mukha, Olay, ganon. So, ginagamit ko sa mukha ko for moisturizer, diba? Ayan, so kung wala kayong primer, pwede siya. Any more moisturizer, guys. So, ayan. Then, and next, of course, pupunta naman tayo sa ating foundation. This foundation is from LA Girl, ayan. And the kanyang shade ay butterscotch, ang arte. This is the butterscotch from LA Girl. Alam mo yung tipo na hindi ka dapat bibili, titingin ka lang kasi yung ginagamit ko sa LA is yung press powder nila na $199 ata yun. Kasi ang ganda niya, napakaganda niya, lalo pag oil skin yung mukha mo, maganda siya guys, yun. This butterscotch from LA. Ito yung ginagamit ko sa aking foundation. And then, of course, after the foundation, we can use, gamit tayo ng concealer. Ayan. Ang liit din nito from Beauty Glaze. Ayan. This is 49 pesos lang siya. Ginagamit ko siya dito na part. Yung mga dito na part, dito. And dito, ayan. Kasi napanood ko lang doon nilalagay, charot. So, bakit ba naglalagay rin ng concealer, guys? Kasi, para takpan, kaya nga conceal from the word concealer. Conceal is to takpan yung mga pores. Ganun. Kasi I have many pores. Hindi nyo lang napansin kasi alam nyo na, secret is moisturizer. Ayan. So, kailangan lang tayo gumamit nito para takpan ang mga pores na yan, concealer. And then, of course, I have the other concealer here from Sales Lady naman siya. Parang nakalagay siya sa ganito. Parang tawag nito. Sa ganito, pouch. Siya pouch. Basta ganito. Diba? Siya, guys. Sobrang ganda naman siya. Ginagamit ko siya minsan panglinis ng kilay or panglinis ng lipstick, ganon. So, panglagay rin dito as a base. Wala kasi akong base dito sa mata. So,
naglalagay ako ng concealer pag naglalagay ako ng concealer pag mini-mix out ko yung color dito sa aking eyeshadow. Ayan. So, maganda siya. Says lady, Sasha lady, ano ba yan? And then, of course, after all those things, pumupunta na ako dito sa aking eyeshadow. So, ginagamit ko ang, may only one palette from Beauty Glaze. Ayan. And, alam ko na may mga paparating pa akong palette from Beauty Glaze dahil nakapag-ipon tayo from our salary, di ba? Less muna tayo sa pagkain, guys. Nag-stop muna ako mag-exercise ng jogging or anything. Kaya sa vlog. Ayan nga. Pero, nililimit ko pa rin yung pagkain ko, guys. Nililimit. So, ngayon naman, is this one from the Beauty Glaze. And this is yung top sale, hot sale. Basta ganun mga hotters. And I really love this palette. So, naka-create na ako ng color neto. The first one is the green. So, meron ako dyan, guys. Ilagay ko sa description box ko dyan sa baba. Tignan nyo yung nagawa kong green makeup glammy lookish ganun. And then, of course, the second one is the orange. So, ayan nga yung orange. Ayan, kakagawa ko lang kanina. Diba? Ang daming nagawa. So, ayan siya. Ayan. So, sobrang ganda niya. Kumbaga, nandito na lahat ng color. Kasi ito naman, hindi lang naman orange lang. May mga yellow, may mga brown, ganun, beige, lahat-lahat. Diba? Pati rin dito sa green. Ganun din siya. So, sobrang nice niya. And of course, bibili pa rin ako ng Beauty Glaze again. So excited. Ipon-ipon tayo ha. Ipon-ipon girl. So, ayan nga siya. And the blue one, hindi lang kasi blue to. Parang mayroon siyang light blue, may beige, brown, black. Parang may pagka-black na violet. Ganun. So, ang ganda niya. And sulit na sulit yung eto. At saka, hindi ko to pera, guys, ha. Binigay lang sa akin ito ng lola ko. My lovely grandmother. Ayan, siya yung nag-sponsor sa aking makeup. Hindi po siya sponsor ng mismong Shopee, kundi sponsor ng aking grandmother. Ayan. So, disclaimer yun, guys, ha. And the next is, the last but not the least, my friends, my forever friends' favorite color, which is Joyang. And, ito, combination of different colors, which is more on violet. Ayan, favorite color niya, guys, is violet. Ewan ko doon. Pero, tignan nyo naman, violet din dito. Pero hindi ko favorite color. My favorite is green. Ayan. So, ayan siya, guys. Sobrang ganda. Meron siyang bluish, pinkish, violet, lavender, brown, mga ganun. O, diba? So, sobrang nice. Ayan nga. So, ang ganda niya, guys. But of course, nag-order ulit ako from Beauty Glaze dahil nakapag-ipon ako sa aking daily na, hindi naman daily, 3 days lang ko ng pasok ko. So, nakapag-ipon ako. Alam mo yung kinakain ko lang, yung dapat na allowance ko for a day is 100, pero ang nakakain ko lang is 30 pesos or 35 pesos, ganun. Basta less than 50 para makabili ako ng mga palette from Beauty Glaze, guys. Because I wish to wish. Ganun. And the next one, of course, pag natapos na tayo sa ating eyeshadow, maglalagay na tayo ng liquid eyeliner. One of my, ito yung, alam mo yung pinaka-hatest part mo, guys. Yung, alam mo yung kahit gaano pa, o yung feeling na ang hirap sa akin to. Dati sobrang hirap ako magkilay during my college life, ganun. Tapos ngayon, ayan, okay na siya magkilay. Ang bilis ko siya ginawa. Mga 5 minutes lang, ganun. Nagagawa ko na siya. Pero itong eyeliner, my gosh, it takes time para matapos siya. Tsaka kalat-kalat pa, guys. Kalat-kalat. Kaya, alam nyo, sobra talaga akong na-challenge sa eyeliner, liquid eyeliner na to, guys. This is from Sales Lady, guys, ha. This is not sponsored, by the way. All this product is not sponsored. This is both from my money that gives to me. Ayan, diba? So, this is the eyeliner from Sales Lady. And of course, pagkatapos ng eyeliner, let's go to the mascara. Ayan, mascara. This is the best mascara as of 2020, sabi nila. Kasi, this is the False Eyelashes na bagong launch ng Maybelline. At saka, napanood ko yung mga review nila, Unclothes, about Rap, sorry, and
sino ba yung last na basta sila yung napanood ko. Ang bongga. At trinay ko nga siya. Ilalagay ko ulit sa description box ko, guys. Yung review ko nito. Sobrang ganda niya, guys. Super duper ganda. At sulit. Alam niyo yung kahit wag na kayong mag false eyelashes. Parang may false eyelashes. Okay, lalo pang everyday. Tsaka waterproof. Ayan, sobrang ganda. This is the best and the best among the rest. Ayan, hindi ko pa ginagamit yung Stay Stay. Hindi ko na mascara kasi ito na yung ginagamit ko. And I love it. I love it. Alam niyo yun, para niyo siyang jowa. Love na love niyo. Ganun! So, ayan nga siya, guys. Of course, after this one, kung gusto niyo mag-falsies, ayan, bumili rin ako ng, this is eyelash glue from Says Lady. This is 99 pesos. Ayan, kung maglalagay lang kayo ng falsies, I have falsie here. This one from Says Lady. Nabili ko siya for 99 pesos. Ayan. And this also, eyelash glue, ayan. Kung mag-falsies kayo, ang hirap-hirap kayo mag-falsies sa mag-eyeliner. Kung katulad nyo ako as a beginner, my gosh, mahirapan kayo maglagay ng falsies, mag-eyeliner. Yan yung parang pinaka-challenging part sa akin. And of course, pagkatapos ng eyes natin, of course, we go to our face, which is the contour, yung blush on, tsaka shimmer. Yan yung tatlong my favorite parts. Ayan, so here, guys. So this is one. So ito yun. Inuuna ko ang pagko-contour ng face. Ito, ang contour. This is the contour. Ito yung contour na nabili ko sa Says Lady, which is 130 ata to, 130, yes. This one, it's very nice. Ayan. Ito, pag contour. Alam niyo kung bakit kailangan mag-contour? Para, lalo na pag mataba ang muka. So, ayan nga, guys. Bakit ba kailangan natin mag-contour? Kasi, alam niyo kapag ang mukha niyo katulad sa akin or chubby, this is para maging sexy ang mukha. Alam niyo yung sexy? Yung parang maging payat. Ayan. Yung term, payat yung mukha nyo, guys. So, kailangan mag-contour. Ayan, di ba? Para mas mukhang payat and sexy yung mukha. So, this is one of the best contour. Natry ko kasi first time ko lang gamit ng contour dahil sa makeup ideas vlog ko, guys. And sobrang ganda rin ang Says Lady. And maganda siya. Kung try nyo mapanood yung mga vlog ko na may contour, then go and try nyo tignan, napakagandang mag-contour nito. Very pigmented. And the next is, of course, ang next na ginagawa ko is the blush on from Says Lady. Tatlo na kasi siya. So, ang nagustuhan ko dito sa Says Lady na blush on, contour, and highlighters. And the last one, the highlighters. Dito muna tayo sa blush on. Tatlo siya, guys. You have pagpipilian, which is this color. Diba? So, ayan. Kinuha ko, isa na lang yung kulang ko para makompleto ko tong Says Lady dito. Kasi, yung dalawang shimmer ata kasi yung pagpilian doon. Then, yung isa lang ang binili ko. So, ito naman, blush. Isa yung ganitong color sa Says Lady. And I bought this one. At ang ganda niya, guys. Konting ganun mo lang, ay, pack. Ayan, so blush on. And of course, the last and the best, of course, the shimmery highlighters. This is the highlighters. Bakit kailangan mag-highlighter? Diba? Ang the best highlighter, guys, is para magmukhang glowy ang ating mukha. May parang, alam niyo yung silvers, lookish and glamorous, mga ganon. Shiny, mga ganon. Para magmukhang shiny, glamorous, and fabulous, charing, ang inyong look. Ayan, di ba? Parang may mga silver dito nyo. Ayan, pag nag-picture ka, ay pa, bonggang-bongga. Di ba? So, sobrang ganda. At saka tatlo yung pilian dito sa Says Lady na highlighter. Sobrang ganda niya. And this is the best. And this is the last na nilalagay ko sa aking mukha. Dito sa part lang, guys. And of course, we cannot finish without lipstick. Diba? So, naglalagay tayo ng lipstick. Ayan, I have many lipsticks. Hindi naman sobrang dami. Mga 10 lang. Kaya marami.
So, ganun nga guys, ever since, madami talaga akong lipstick. So, ayun, lipstick dito sa ating face, meron akong, ito even, ilang years na to, 1 year na, more than 1 year. Bigay lang sa akin naman tong Colorette. This is a Colorette lipsticks matte, not color, Abby. This is Eber Belena. Ayan, this is given, this is, given by Tita Wengski sa aking probinsya. Sa probinsya ko, guys. Ayan. This one. Medyo orange siya dito sa lips at match. And very nice. Ayan. So, that's it, guys. And of course, the last but not the least is, of course, this is the Freshy Fresh. Hindi ko na siya pala nasasama sa aking vlog. Pero, this one, binigay lang, ewan ko, this is the Our Body Basic Cooling Spray, guys. Ini-spray ko sa aking mukha para mukhang freshy. Ayan, lalo pag mainit, sobrang init. Ganon. So, this is, ang bango niya, at saka refreshing. Eto, guys, binigay pa to nung nagwa-work ako sa Mobile Fund. Ayan, nung nagkaroon ng foundation, din nabigyan kami ng ganito. So nice. Yung trinay ko lang siya pang fresh. And okay naman siya. Okay naman siya, guys. And yan. So, that's all, guys. At sana, nag-enjoy kayo sa lahat ng mga vlogs ko, guys, at nagpapasalamat rin ako sa mga nanonood at sumusuporta sa aking channel na ito. Kung hindi man ako, alam ko hindi man ako sobrang galing, alam ko hindi man ako, mas marami pang magagaling na makeup vlogger or makeup tutorial vloggers dyan, pero I hope naman na sana nakatulong rin ako kahit papaano sa pang everydays nyo na look. Ayan, di ba? So, maraming salamat at sana wag niyo kalimutan i-subscribe again my channel, Jhen Ordioso, your vloggers makeup ideas for today. And thank you at maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay kayo, mabuhay tayong vlogger. And thank you, guys. So, bye, I love you.